So ayan guys, yung headlight ko napundi na. Ayun o, yung isa na ilaw. Itong kabila hindi. Ayan, hindi na siya na ilaw. Kaya park light lang yung nakailaw. So ngayon, may in-order ako sa Lazada, yung C6 Headlight. Siya. Sa presyo niya, $299 ko lang nabili. Pares na. So, H4 din. So, papalitan na natin yung headlight ko dun. Parehas na. Kahit isa lang yung pundi. Yung headlight ko na yun, tumagal din ng 2 taon. Pero presyo nun, nasa 3,500. 3,500 yung bili ko dun. Ito, $299 lang. Tignan natin kung gaano katagal siya tatagal. Sana tumagal. Yun, kabit na natin. Kabit na natin. Kabit na natin ang bago. Kumpara lang natin yung pagkakaiba ng dalawa. So yan, bubuksan natin siya. Ayun. Halos parehas lang. Yan, tingin ko parang parehas lang. Ito siya. Ito yung luma ko. Tagte 3.5. Ito yung $299. Napatay natin yung ilaw para makita. Parang parehas na, no? Pero ito kasi puti lang. Ito yung nagiging dilaw. Ayan o, nagiging dilaw siya. Yung isa hindi. Yan, install na natin parehas.